Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. At sensa niya sa boses ko, no? But anyway, let's open our Bibles to the book of John, chapter 15. Basahin po natin ang isang verse dito, verse 13. John, chapter 15, verse 13. Okay. Amen. Yan, okay. Basahin po natin ng sabay-sabay. John 15, verse 13, sabi rito, "Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friend." Okay, tayo po yung manalangin. Panginoong Diyos, salamat po muli sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa iyong biyaya sa amin. Manalangin namin, Panginoon, na kayo po ang mangusap sa ating mga bisita, sa ating mga sa loob po ng Ekklesiyang ito. At sa labas, Panginoon, kayo po ang maghamon sa kanila, Panginoon, at maging pagpapala po ang mensahe na ito na kanilang maririnig sa umagang ito. Palain niyo rin po ang kanyang mensahero, Panginoon. Bigyan niyo po ako ng magandang boses, Panginoon, at maintindihan ng bawat isa, Panginoon. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay, pwede na kayo umupo. Kahapon, kami po ay nagkakaroon tuwing Sabado ng umaga ay meron kaming gospel class. No? Sa gospel class, kami tuturo ng mga bata. Okay. And naparami yung tinuruan. Okay. And we have around 108 na estudyante. And I praise God for that. No? We had a goal of 500. Sana na-meet po namin yan. But ngayong umagang ito, okay, siguro familiar kayo sa phrase o katagang no man is an island. Diba? Sino sa inyo ang nakarinig na ng kasabihan yan? No man is an island means hindi tayo po pwedeng mabuhay na nag-iisa lamang. I think kahit na kayo ay tumira sa isang lugar na isolated, sa isang bundok, kailangan nyo pa rin humingi ng tulong sa ibang tao. Hindi ka po pwedeng mabuhay na mag-isa ka lang. No? Kung ikaw ay isang farmer, no, walang bibili ng produce mo kung hindi ka lalabas at ibebenta yan sa ibang tao. Okay? Maski nga yung mga monk, yung mga mongha na nakatira sa isolated na lugar, they still have to rely on other people to supply them with their needs. So in other words, kailangan mo ng tao. And siguro ang pinaka maganda diyan ay kailangan mo ng kaibigan. You need friends, no? Hindi ka mabubuhay sa mundong ito kung wala kang kaibigan, no? Sabi nga nila, ikaw ang pinaka malungkot na tao pag wala kang kaibigan. Meron bang ganun ngayon dito? Do we have someone here na buong buhay mo wala kang kaibigan? Meron ba? Diba wala? Mahirap ho yun. One way or another, meron kang kaibigan. Okay? And yung pagiging kaibigan ay nag-start yan. Actually, yung bata ka pa, sanggol ka pa. Diba? Siguro ang unang-unang naging kaibigan mo ay yung magulang mo. Diba? And then as you grow older, dumadami yung kaibigan mo. I remember when we had yung orphanage, no, meron tayong mga babies doon na talagang very cute sila. And merong isang particular na baby doon na siya ay nangangagat ng mga bata. No? Pero ngayon, malaki na ngayon siya. And nakita ko na siya ay ginagamit na ng Panginoon. Ayoko lang sabihin ko sino yung pangalan niya. Okay? But sabi nga nun dito, ano ba ang ibig sabihin ng isang kaibigan? What's the meaning of a friend? Sabi rito, a person whom one knows and with whom has a bond of mutual affection. Sabihin, ang isang kaibigan ay isang tao na kilala mo, di ba? At meron kang affection sa kanya, meron kang connection. No, hindi ka pwedeng magkaroon ng kaibigan basta-basta lang, no? Although in our society right now, having a friend is like parang isang click lang sa mouse, sa computer, no? You're using yung social media natin. But ang kaibigan, kailangan marunong rin tayong pumili.
Siguro ang pagpili ng kaibigan natin na mention ko kanina, nag-start yan when we're still young. No, in order for you to become a friend, kailangan marunong ka ring maging kaibigan in order for you to have friends. Tinuturuan tayo ng ating mga magulang na mag-share, di ba? Yung bata ka pa, sasabihin ng nanay mo, oh, anak, marunong kang mag-share para meron kang kaibigan, di ba? You share yung toys mo, share your food and everything. And as you grow older, you realize na ang pagiging friend is actually a give and take na process, okay? And as you grow older, pumasok ka na sa eskwelahan, nakikita mo dumadami na yung network mo ng kaibigan, di ba? Hindi lamang yung sa bahay mo, but when you go to a school, kunyari elementary school, nakita mo yung kaibigan mo pala marami, no? As far as the other end ng city mo, ng street mo. And as you grow older, nakikita mo, nagiging complicated yung pagpili ng kaibigan. I remember when I was in grade 3, nakita ko yung advantage na maging class president sa klase. Sabi ko, pag magiging grade 4 ako, I want to be a class president. So sabi ko, ano kayang secret nyo? Nakita ko ang secret doon is to have many friends, kaibigan. So yung unang-unang araw pa lang ng pag-grade 4 ko, kinaibigan ko na lahat. Nagdala ako ng mga chocolate, yung mga choknut, di ba? Bribery ang tawag nun. Pero it worked. Kasi yung election na, landslide, ako yung naging presidente. When I was nakita yung picture ko, medyo matangkad na ako doon, medyo malaki na ako doon. Okay? Pero maganda pa yung kulay ng buhok ko noon. Okay? So yun. Pero yung pag-choose mo ng kaibigan, nagdidepend yan sa maraming bagay. Okay? While I was preparing this message, nakakita ko ng isang information, no, regarding yung scientific na facts about having a friend, no, scientific daw. Sabi rito, number 1, animals can form lifelong na kaibigan with individuals that is not the same na kanyang species. Sabihin, yung aso, okay, yung tao, tsaka aso, di ba? Sabi nga nila, dog is your best friend. Sino sa inyo rito ang nakaranas na ng meron kayong kaibigan na aso? Di ba? Sino sa inyo rito nangangailangan ng aso? Meron kaming 2 tuta ngayon. Okay? So yun. So meron rin mga pag-aaral na dolphin can have a friend na hindi lang dolphin, no? So yun. Then number 2, sabi rito, ito yung maganda rito, in a lifetime, sabi rito, you can make at least 396 na kaibigan. Okay? Sa iyong lifetime, 396 na kaibigan. Pero, out of 12, isa lang yung talagang magiging tunay mo ng kaibigan. Do you believe in that? No, sa mga Facebook friends ko, nakikita ko doon, marami silang mga friend, no, more than that. But actually, medyo tama rito, no, medyo as we grow older, nagiging selective tayo sa paghahanap ng kaibigan, no. Although sa ating Ekklesia neto, sinasabi ng ating mahal na pastor na lahat dapat dito ay maging kaibigan mo. Although may tinatawag tayong mga intimate na kaibigan. Okay? Number 3, sabi rito, not having any friends can be dangerous to your health. Okay? Not having any friends. Sabihin, kung wala kang kaibigan, ikaw yung delikado yung buhay mo. Well, alam nyo, it goes back dun sa preaching ni Pastor about stress. No, kung wala kang kaibigan, wala kang po pwedeng sabihan ng mga problema mo. Although, hindi ini-encourage yan na pag may problema ka, pupunta ka sa kaibigan mo. No, you can go directly sa Panginoon. And later on, I will tell you something about that. No, so, not having friends is dangerous to your health. So, how healthy are you? Okay? Sabi nga nila, di ba, meron rin kasabihan na, show me your friends and I'll tell you who you are. Di ba? Pag pupunta ka sa aking Facebook page, makikita mo doon, you would notice, karamihan ng mga kaibigan ko ay involved sa rescue.
I was a former employee ng Makati as a rescue personnel. I was a training officer. So karamihan ng mga kaibigan ko sa Facebook, talagang ano doon. So pag nagpo-post sila about earthquake, about yung sunog, about disaster, mga ganyan. So sabi nga nila, friends of the same feather flock together. Di ba? Tama ho yun. Sabi ko naman, friends of the same, birds of the same feather flock together. Sabi ko naman, birds of the same feather are the same. Ano ba kayo doon? Okay, so not having friends can be dangerous to your health. Okay, then sabi rito, when faced, kung ikaw yung nakakaharap ng major illness, ikaw ay may sakit, individuals with a good social network are in better position to survive. No, kung ikaw daw ay may sakit, meron kang grabing sakit, kung meron kang magandang group ng kaibigan, mas maganda yung survival rate mo. That's the reason why sa hospital, they encourage yung pag-visit ng mga sick ones. No, sa Pilipinas, they encourage na pag may sakit ka, may nag-aalaga sa'yo aside from the nurses or the doctors sa hospital. Okay? So yun. Then sabi rito, it is scientifically proven that a company of good friends reduces stress in your life. Diba? How can you reduce o i-lessen yung stress? Well, be with friends na magiging supporter mo na hindi magbibigay sa'yo ng stress. Yung mga kababaihan, please don't sabi nila, one way for the ladies to reduce yung stress ay sa shopping. Di ba? I don't really know how they do it, pero they would spend maraming oras in a shopping mall. No? Kaya nga kami dalawa ni Miss Saguindan, ng misis ko, pag nagsa-shopping ka, sabi ko, sige, I will just meet you here. Dito lang ako sa lugar. Maghahanap ako ng, I would look for a place na pwede ako maghintay sa kanya. Sabi ko, sige, you can spend 2 hours, 3 hours, as long as wag mo ako isama sa ganun. And that reduces yung stress. Lalong-lalo na pag meron siyang mga kaibigan. Di ba? Siguro ang isang bagay, pag-uusapan nila yung kulay ng bag na bibilhin nila, yung design, di ba? At they would go on talking for it. And it reduces yung stress sa buhay. Sometimes kailangan natin ng ganun maging ma-divert yung ating isipan sa mga daily routine natin. Okay? And then sabi rito, ito yung maganda sa lahat nasa ko rito your close friend influences your weight. Okay? Sabi rito, yung close friend mo daw influences, nagkakaroon ng influence sa iyong weight. Ano yung weight? Yung timbang mo. Okay, totoo ba yun? Paano kaya yun? No? Sabi nila doon, explanation doon is that, of course, pag mga kaibigan mo mahilig sa pagkain, nainganyo ka doon. Di ba? Kaya nga, tip, kung ikaw ay nagre-reduce, ikaw ay piliin mo yung kaibigan mo. No? Sabi nga nila, makipag-meet ka sa mga kaibigan mo, mga 14 ng month, tsaka 29. Bakit? Kasi wala pang sweldo yun Okay? So, hindi 15-30. Yun, okay? And then, ito yun, number 8. Our best friend are pretty much like us. Sabihin, yung ating best friend ay katulad rin natin. Di ba? Pag ang kaibigan mo gusto niya ng church, well, may influensyahan ka rin niya. Pero pag ang kaibigan mo gusto niya ng masamang bagay gawin, yun. Kaya nga sabi nga ng ating mga magulang, di ba, piliin natin yung ating mga kaibigan. Diba? Minsan kayong mga kabataan, minsan nagagalit kayo, sabihin si nanay naman, si tatay naman, pati ba kaibigan, pinapakialaman natin. Pero totoo yun.
yung ating mga magulang, alam nila kung sino yung dapat mong kaibiganin. I think sa mukha pa lang niya, di ba? Sa action pa lang niya. Kaya nga sabi nga nila nito, para ma-approve ng magulang mo, yung kaibigan, dali mo sa bahay. No? Dali mo sa bahay yung kaibigan mo. Sa church natin ito, tinuturo ng ating mahal na pastor na ang pinakamagandang kaibiganin mo ay yung tiga dito sa loob ng church. It does not say, hindi sinasabi ni pastor na huwag kang magkakaroon ng kaibigan outside ng church. No, hindi ho yun. But sinasabi, at least in a way, makakakuha ka ng magandang kaibigan sa loob ng church na ito. Sa ating mga bisita, yung mga nag-invite sa inyo rito, sila po yung prospect na kaibigan ninyo. No, bakit po? Kasi instead na ikaw ay dalhin sa ibang lugar na hindi magiging kapuri-puri sa Panginoon, idinala ka rito sa simbahan ngayong Sunday morning. Amen? Ayun, di ba? So, pasalamatan ho natin yung ating kaibigan kahit na siguro a few days before Sunday, makulit na yan, tinatawagan ka, tinetext ka nila, sinasabi nila, magising ka ng maaga. Maligo ka na kasi malilate. Ayaw nating malate. Kasi magagalit si pastor. Di ba? So, kung ikayo ay may kaibigan sa loob ng church nito at kayo nandito ngayon, pasalamatan niyo siya. Okay? Yan. And siguro, mapupunbik siya. Baka mamaya, pakainin ka niya. Tama ba yun? Yun. Okay? So, yun. Siguro kahit na choknut, okay na yun eh. Okay na ba yun? Masaya na kayo dun sa choknut. Okay. And then, sabi rito, ito yung pinakaano rito, friendship is the emotion of babies recognized even before they start to walk and to talk. Kasi sabi rito na ang mga babies po, yung mga sanggol, bago pa sila matutong maglakad, bago pa sila matutong magsalita, nare-recognize na nila yung pagiging isang kaibigan, yung friendship. Diba? Kaya nga mahalaga sa atin, sa ating mga magulang, no, na ituruan natin yung ating mga anak. Sinasabi nga nila doon, ang pagtitrain ng mga bata, nag-start yan habang sila ay maliit pa. Diba? Although minsan, pag na midway sa kanilang buhay, nakakalimutan natin yun. No? Nakakalimutan natin i-monitor yung mga kaibigan ng ating mga anak. At minsan, nagkakamali tayo doon. Okay? Pero, marami tayong dapat na tignan. No? The best way for you to train your child is by applying yung salita ng Panginoon sa kanilang buhay. Maaaring hindi sila maging perfect in sa lahat ng bagay. Pero at least, meron silang standard na sinusunod sa ating buhay. No, mahirap ho ngayon humanap ng standard eh. Di ba? Maski pupunta ka sa palengke ngayon, yung timbangan na ginagamit ng tindero, minsan corrupted. Kaya nga, di ba, sa mga palengke ngayon, may tinatawag na timbangan ng bayan. Pag bibili ka ng isang kilong bigas, titignan mo, ititimbang mo doon para malaman mo, talagang 1 kilo yun. May standard. Di ba? Marami kang mababasa ngayon ng mga libro about paano maging kaibigan, paano maging humarap ng kaibigan. Pero kung kayo ay talagang gusto niyo malaman yung tunay at yung tamang paraan, ito, ang salita ng Panginoon, ang pinaka-importante. Okay, wala na ho kayong makikita pa. Alam mo, for the past ilang years, I got saved in this church. I got saved when I was, I think, 18 years old, 1984 yon. I was a first-year student sa FEU. And for some time, for some weeks, ako ay hindi nag-a-attend ng simbahan. Kasi yung parents ko ay nasa abroad. Kami po ay tumira ng ilang taon sa Africa. So yung ako ay umalis, umuwi na dito sa Pilipinas, sabi ko ng mama ko, okay, Jimmy, baka mamaya makalimutan mo mag-attend ng church. And totoo yun, nakalimutan ko. Kasi free ka na eh. Di ba? Pag ikaw ay estudyante, malayo ka sa mga magulang mo, wala nagbabantay.
Once in a while, darating lang yung pera, wala ka nang worry. Minsan, nakakalimutan mo na yung mga importanteng bagay, especially yung pag-a-attend ng church. Pero after some time, June, July, I got saved July eh. Sa tapat ng eskwelahan namin sa FEU, merong isang simbahan doon, Baptist Church. Nakita ko yun, nakonsensya ako. I went inside, sabi ko, pag magkaroon ako ng vacant time, pupunta ako doon. So I went inside the church. And when the pastor talked to me, sabi niya, Brother Jaime, sabi niya, kamusta ka? Sabi ko, Pastor, sabi ko, ako po ay member na ng church kasi po ako po ay nabaptize na. I realized na during that time, meron akong religion. Okay? Member ako ng Baptist Church from sabi ko, mula bata po ako, nag-a-attend ako ng Sunday school hanggang paglaki ko. Alam ko na po yung story ni David and Goliath. Alam ko na yung mga story sa Bible. But you know what? He asked a very simple question sa akin. Sabi niya, Brad, ang tanong ko sa iyo ganito, tinanggap mo na ba si Kristo sa puso mo? Well, nag-isip ako, bakit yun ang tanong? Sinabi ko nga, member na ako ng church, baptized na ako. I realized that I have a religion, but that religion does not have Christ in my heart. Minsan gano'n rin nangyayari. Sinasabi nga natin, sinasabi ko sa mga bata, kaming dalawa ng misis ko ay nagli-lead ng Discovery Kids tuwing Tuesday night. Meron kaming mga meeting dyan sa baba while the adults are having their Jeremiah 33:3 club sa taas dito sa main auditorium. Kami mga bata, okay? Kami mga bata from grade 1 to grade 6 ay nasa baba. Sinasabi ko sa kanila, you always have to know kung talagang meron kang Kristo sa puso mo. You might have a religion, no? It doesn't really matter kung yan ay Baptist o Catholic man yan or whatever. But if you don't have Christ in your heart, baliwala ho yun. You only have religion in your heart, but you don't have Christ. But anyway, we'll go to that later on. Okay? So, yun yung mga scientific facts about being a friend. Siguro kayo makakapag-relate pa kayo. You can add more on that, no? Kasi marami kayong every person in this Ekklesia, meron kayong story na pwedeng share about how you meet someone and that someone becomes your best friend. Di ba? Lahat kayo meron kayong story na masasabi. At lahat kayo meron kayong napiling best friend sa buhay ninyo. Okay? Pero ano ba ang sign ng isang magandang kaibigan? Okay? Kung ikaw ay pipili ng kaibigan, ano ba yung sign? Ano ba ang hinahanap mo sa isang tao para siya ay maging tunay mong kaibigan? Well, let me answer it in yung reverse na psychology. Ang ano ko rito, signs of a bad friend. Yung mga sign ng mga hindi magandang kaibigan. Okay? So, number 1 dito, if you have a friend that talks badly about you to others, hindi siya magandang kaibigan. Diba? May kaibigan ka na maganda lang sa harapan, pero pag tumalikod ka na, yan, parang puppet. Diba? Maraming sinasabi. At your back, well, hindi siya magandang kaibigan. Diba? And the same thing, huwag kang ganun. Okay? Then number 2, a sign of a bad friend is what? Someone who pressures you, pinipressure ka, to do things na you don't want to do. Diba? Sa ating mga kabataan, maaaring meron kayong mga kaibigan na ganyan. O seemingly, kaibigan mo. Sabihin sa inyo, huwag ka nang pumasok. Total, maganda na grades mo sa exam kahapon. Di ba? Mag-absent naman tayo, mag-ano tayo. Di ba? Pinipressure ka na gawin yung mga bagay-bagay na ayaw mong gawin. If you are a member ng church nito, if you are a BYIer, you have to know where you should stand. I remember when I was in college, not too long ago, okay,
sinasabi ni pastor, dahil 3 lang yung dapat mong puntahan. Okay? Ano yon? Number 1, yung bahay. Pangalawa, yung eskwelahan. At pangatlo, ano yon? Yung church. 3 lang, triangle lang yan. Okay? Tinuruan kami ni pastor noon. And siguro during those times, no, I think si Preacher Wilson will agree with me. During that time, wala pa naman maraming mall, lalo-lalo sa University Belt. Pero ngayon, ang dami ng mall. Actually, kami po ay nakatira sa gitna ng malaking mall. Ako ay nakatira sa San Juan. In between kami ng Robinson, Magnolia, tsaka SM Center Point. Pero alam nyo, hindi ko naging ugali na pag wala akong ginagawa, punta ako ng SM. Actually, pwede kong lakarin eh. Lakarin ko yan, mga less than 10 minutes lang. Of course, pagkasama ko, misis ko, mga 30 minutes yan, no? Doon. Okay? Pero hindi ko, kasi natuto ako, nang bata pa ako, na 3 lang yan, either bahay, simbahan, eskwelahan. Pag wala ako sa eskwelahan, either nasa church ako, o nasa bahay ako doon. Paikot-ikot lang yan, 3 lang yan. And sa ating kapanahunan ngayon, marami tayong distraction. No? Pwede kang magpunta sa bahay, bahay ng kakaibigan mo. No? At minsan ang nangyayari dyan, hindi mo na nagagawa yung dapat mong gawin. Okay? So yun. So, pressures you to do things you don't want to do. And that is a sign ng isang kaibigan na dapat mong huwag kaibiganin. Okay? Then number 3, sign ng isang bad friend, he takes advantage of you. Diba? Para ba mga bata sa eskwelahan, sabihin, oy, Jaime, ano yung baon mo? Oy, ang sarap ng baon ko. Hamburger. Kasi wala pa namang Jollibee tsaka McDonald's panahon namin eh. Diba? Oy, sarap yan. Diba? Sabihin, mas masarap yun sa akin kasi hotdog. Diba? Sabihin, sige, akin nila yung hotdog, bibigyan kita ng hamburger. Yung kinain mo na yung hotdog, yung pala yung hotdog niya, matigas. No, hindi magandang pagkaluto. He takes advantage of you. And most of the time, maraming ganong kaibigan. Diba? Sa social media ngayon, marami tayong naririnig. O sa news ngayon, marami tayong naririnig na mga taong naloloko. Diba? Mga tinatawag na mga scam, financial scam. And mostly, ang naloloko sa kanila ay mga kaibigan nila. Di ba? At nakaka-surprise yun. Yung mismong kaibigan mo ang manloloko sa'yo. Okay? So, take advantage of you. And then, ito, number 4, a bad friend does not keep, siya ay nagsasalita, nagkukwento tungkol sa iyong mga secret. Di ba? Pag mayroon ka ng kaibigan, naging kaibigan mo na yan, di ba? May tendency na magkwento ka, alam mo, meron akong problema eh. Ano yun? Kasi basta sa atin-atin. Oo, atin-atin lang to. Then later on, pag nakwento mo na, the next day maririnig mo, ibang tao, narinig na yung secret mo. If you have a friend like that, he is not a good friend. Di ba? Anong dapat mong gawin? Iwanan mo na. Okay? And then, ito yun. A bad friend constantly judges you. Lahat ng ginagawa mo, palaging mayroong kritik eh. Hindi maganda yan. Ito, maganda yan. Ito. Diba? Palagi nilang palagi nilang mali. Wala nang tama. Laging sasabi nila, yung kulay ng buhok mo, dapat hindi puti yan, dapat blue. Kasi yun ang color ng Ekklesia ito. Hindi, dapat red. Hindi, dapat orange. Kaya ngayon, nagpatina siya, rainbow, para i-please niya lahat. Diba? Kasi para lang mauwag na siyang ma-judge. Diba? And then, sabi rito, a bad friend knowingly gives you a bad advice. Diba? Knowingly, alam niya na mali, pero bibigay. Sasabihin pa rin sa inyo. Hindi makinig ka, kaibigan kita, di ba? Ganda yung damit mo. Okay yan. Kahit tignan mo pa, sige, maganda yan. Pero pala, hindi maganda sa kanya. Di ba?
A bad friend knowingly gives you a bad advice. So kung ikaw ay nakaranas ng ganyan, huwag mong gagawin. Okay? And then ito, a bad friend puts you down. Di ba? Hindi siya nakakatulong sa iyo. Kung kailan ka pa nangangailangan ng tulong, isa pa yung nagbibigay sa iyo ng mga bagay-bagay na talagang madidepress ka. Di ba? Sino sa inyo rito ang nakarinig kayo ng masamang balita at sabi, hindi, huwag mong intindihin yan. Guni-guni mo lang yan. Di ba? Masamang kaibigan ho yun. And then ito, next is yung a bad friend ay palaging nagsisinungaling sa iyo. Nakaranas ng mga ng ganyan. Pagkakausapin mo, okay siya. Pero sabi nga nila, out of the 10 words na sinabi niya, 11 doon kasinungalingan. Para bang parang karamihan ng mga politiko natin ngayon, palaging nagsisinungaling, hindi sinasabi yung katotohanan. Okay? And then, sabi rito, a bad friend is never there whenever you need him. May mga pagkakataon sa buhay natin, kailangan natin ng someone na maglilin tayo. Di ba? Pupuntahan natin. Kailangan natin ng kaibigan na nakakaintindi sa atin. Kailangan natin ng kaibigan na magbibigay sa atin ng comfort, magbibigay sa atin ng magandang advice. Pero minsan, yung kaibigan na dapat mong puntahan, hindi mo makita. Tatawagan mo sa cellphone, sasagot yung cellphone mo, the number you're calling is not available. Di ba? Tatawagin mo sa telephone, wala, hindi mo makita, walang sign. Walang hindi mo, no trace. Di ba? Well, hindi magandang kaibigan po yun. Pero of course, on the other hand, we have to understand na humanly speaking, may limitation ang tao. Hindi naman po pwedeng, I remember yung during Undoy, September na yun okay? Hindi na kami makalabas ng misis ko sa bahay namin kasi yung tubig ay almost kalahati na ng bahay namin. Okay, we have a second floor na two-floor na bahay. Yung tubig kalahati na And medyo kinakabahan ako. I have a radio connected sa aking office. Sabi ko sa mga kasama ko, tulungan nyo na kami, magpadala kayo ng rescue team dito. Sabi ko, please, kailangan ko na ng tulong. No. Pero hindi sila dumating. Sabi ko ng misis ko, ano ba yan? Darating, sabi ko, hindi ko alam. Only to find out later on na meron palang mas kailangan pa ng tulong. But may mga pagkakataon sa buhay na kailangan mo ng kaibigan Kailangan mo ng tulong. Pero a bad friend is never in the place where you need them. Hindi mo siya ma-reach. Out of reach, kumbaga. And then lastly, sabi rito, a bad friend frequently changes your status as a friend. Diba? Tatanong mo sa Facebook, ano yung status mo? Ano yun? Marami mga doon Pero yung status niya, ngayon kayo ay mag-best friend. Pero mamayang gabi, hindi na. Friend na lang. And then, kinabukasan, na-delete na yung pangalan mo sa Facebook niya. Di ba? Nagbabago yung status. Ngayon, pag kinausap mo siya, talagang maganda siya kausapin. Just like the story sa Bible ng yung rich fool, di ba? Yung marami siyang pera, marami siyang kaibigan. Pero pag wala na siyang pera, hindi na siya makakita ng kaibigan niya. Well, that is a sign ng isang masamang kaibigan. And if you are having a friend, don't be like that. Okay? Now, you might say, Brother Jaime, ano ba ang palagi namang negative. Pero if you look at the Bible, marami kang makikita rito ang example ng magagandang
example ng pagkakaibigan. Okay? If you look at the Old Testament, makikita mo rito si Abraham tsaka si Lot. Diba? Narinig niyo na ba si Abraham tsaka si Lot na nag-away? Yes, nag-aaway sila. Pero si Abraham, siya ay isang tunay na kaibigan. Actually, si Lot ay kanyang pamangkin lang niya eh. Pero makikita mo rito, si Abraham talagang tunay siyang mapagbigay siyang kaibigan. Okay? So, example ni Abraham tsaka ni Lot, L-O-T. Okay? Then, another is, ito yung maganda sa lahat. Example ng magandang kaibigan, si Ruth at yung kanyang mother-in-law. Sino yung pangalan ng mother-in-law niya? Si Noemi. Noemi, di ba? At kung babasahin mo sa Ruth chapter 1, verse 16 to 17. Okay, buksan po natin yun. Ruth chapter 1, verse 16 to 17. Siguro i-flash na lang sa screen. Ito yung maganda eh. Okay? So, example ni Ruth and Noemi. Ruth chapter 1, okay, verses 16 to 17. Yan, sabi rito. And Ruth said, "Entreat me not to leave you." Kasi si Noemi, namatay yung kanyang asawa niya, namatay yung kanyang dalawang anak. At wala na sila eh. Sabi nila sa dalawang kanyang mga asawa ng anak niya, "Uwi na kayo." Pero nang sabi ni Ruth, sabi rito, "Entreat me not to leave you, okay? Or to return from following after thee. For whither thou goest, I will go." O saan ka pupunta? Pupunta rin ako doon. "And where thou lodgest," saan ako titira, "I will lodge." Okay? "Thy people will be my people, and thy God, my God." Well, it's a good example ng isang kaibigan. No? Although, ang relationship nila, sila ay mother-in-law ni Ruth, si Naomi. Pero yung pagiging kaibigan, sabi ni Ruth, "Okay, kukunin ko lahat. Okay, I want to be with you." Okay? And then, another example is ito, si David at hindi si Goliath. Okay, magkaano yun? Si David at saka sino? Si Jonathan. Sino ba si David? David ay isang batang sabi nga sa mga sa Gospel Plus, isang batang munti lang, di ba? He's just a lowly shepherd. Pero kahit na siya ay simple na shepherd, yung puso niya, makikita mo yung tunay na kaibigan. So David and Jonathan. Sino ba si Jonathan? Jonathan is the son ng hari. Siya yung anak ni Saul. And during that time, si Saul, galit siya kay David. And he want to kill David. To the point na sinabihan niya na yung kanyang anak, "Huwag kang magiging kaibigan dyan." Okay? Pero si Jonathan, mas pinili pa niyang kaibiganin yung kanyang si David at napili pa niyang suwayin yung kanyang tatay. Minsan sa mga kabataan, may mga ganyan. Di ba? Minsan sasabihin ng magulang, "Uy, huwag mo siyang kakaibiganin kasi yan. Wala yan, tambay lang yan sa street natin eh." Pero magre-react yung mga young people, sabihin, "Pambira naman si nanay, pati pa ba kaibigan ko, papakailaman mo?" Nung gusto ko siya maging kaibigan eh. Sometimes, kayo mga kabataan, you have to understand na mas matalino yung mga magulang nyo kasi sa inyo eh, when it comes to choosing friends. Amen ba doon? Minsan pag sinabi ng magulang mo, "Huwag mo siyang kaibigan," maniwala ka naman. Kasi ayaw naman ng magulang mo na magkaroon ka ng kaibigan, mapapahama ka. Minsan nangyayari, tayo ay naghihintay pa na mapahamak. Sabihin na natin, charge lang natin yan sa experience. No, we don't have to do that. Minsan yung wisdom ng ating magulang, pakinggan natin, mga kabataan. Okay? At kayong mga magulang naman, minsan tingnan rin natin yung ating minsan yung anak ko na high school, minsan titingnan, sabi, "Saan ka pupunta? No, anong oras ka uuwi?" No? At pag minsan late na mauwi, siyempre magagalit ka. Okay? Yun. So, Jonathan and David. And then number 4, another example ng pagiging magandang kaibigan ay si Job at yung kanyang tatlong kaibigan.
Diba? Kung babasahin mo sa Book of Job, makikita mo si Job ay pinakamayaman sa lahat. Pero nawala lahat yun eh. Nawala lahat maliban sa kanyang asawa at yung kanyang 3 kaibigan. And if you're going to read yung story sa Book of Job sa Bible, makikita mo rito yung paano si Job na treat ng kanyang 3 kaibigan. No, biniblame pa si Job. Job, ba't ka pa rin sa maging ka pa rin faithful sa Diyos mo eh. Tinanggal na nga ng Diyos yung kayamanan mo eh. Pinahirapan ka na nga eh. Nawala na lahat. Di ba? But still, minsan mayroon tayong mga kaibigan na ganyan na minsan hindi nakakaintindi sa ating problema. Instead na bigyan tayo ng comfort, nawawala yung comfort sa kanila. Okay? And then, another is si Daniel at yung 3 Hebrew na mga bata, si Shadrach, si Meshach, at saka si Abednego. Di ba? Si Daniel ay malaking influence sa 3 mga batang ito. To the point na nalaman nila kung paano mag-stand si Daniel sa kanilang paniniwala. To the point na sila ay ilagay sa malaking oven, malaking pugon. Di ba? How strong is your faith? How strong is yung stand mo? Pag nakakita ka ba ng barel, sabihin mo, sige, babaguhin ko na yung pananampalataya ko. Pag nakakita ka ba nakaranas ka ba ng pagsubok, nawawala na yung iyong pananampalataya. But not in the case of Daniel and his 3 friends. Diba? Even si Daniel, diba? Pinagbawalan siyang manalangin. At ano nangyari? Nagpiesta sana yung mga leon. But you know what? Because of yung stand ni Daniel, tinulungan siya ng Panginoon. Hinawakan ng angels yung bibig ng mga leon na dapat siyang kainin, pero nakatulog na lang. Biro mo yun. Pero huwag niyo susubukan yun. Pupunta kayo sa Manila, so baka hindi mangyari yun. Okay? Okay, so Daniel and his friend. And then sa New Testament, ito yung next na ito pag kinukwento ko palagi sa mga bata yung centurion, sundalo, at yung kanyang servant. Centurion is actually an officer sa Roman army. He's in charge of maraming tao. Yung nagkasakit, yung kanyang kaibigan, na servant niya, okay? Hindi siya mapakali. Naswalo niya yung pride niya and he went to Jesus to ask for help sa kanyang misakit na kaibigan, na kanyang servant. Di ba? Minsan, may mga pagkakataon na yung ating boss ay nagiging kalaban natin. Di ba? Pag ikaw katrabaho, yung boss mo, sinasabi mo, yan, si boss, boss-abos yan. But may mga pagkakataon na yung boss mo nagiging kaibigan mo dapat. Maaring hindi mo siya maintindihan, pero still, maging kaibigan mo siya. Okay? So yun. So, yung the centurion soldier and the servant. And then lastly, ito yun. Sabi ko nga rito, examples of friendship in the Bible. Okay, lahat ng sinabi ko sa inyo ay makikita mo yan sa Bible. Pero ito yung last na example ko. And maaaring masya ka rito. The last example that I will tell you is what? Jesus and me. Okay, ulitin ko ulit. Example sa Bible, Jesus and me. You might say, Preacher Jaime, yung pangalan mo ba nasa Bible? Mababasa mo ba yung Jaime Saguindan sa Bible? Well, not actually. Pero, sinasabi rito, pag si Jesus ay naging kaibigan mo, siya ay naging part mo na rin. Di ba? Not necessarily yung pangalan ko nakasulat dito, pero sinasabi, pag siya ay sundan mo, tanggapin mo ang Panginoon, si Kristo puso mo, siya ay magiging part ng buhay mo. At lahat ng sinasabi ng Biblia patungkol sa pagbabago, patungkol kay Kristo, ay mapapasa iyo. You might say sa ating mga bisita, paano yun? Okay, hintayin ka na lang konti. Mamaya, i-explain pa natin yan. Okay? So, Jesus and me. Well, alam mo,
sa ating kapanahonan ngayon, ang pagiging ang paghanap ng kaibigan ay parang parang ano na lang, parang as easy as clicking your mouse sa computer, di ba? Marami tayong mga social media ngayon. Kahapon when we were preparing para lumabas sa mga bata sa gospel class, nakita ko sa newspaper, nag-glance ko lang doon, na merong doon sinasabi nila, ang Facebook daw ngayon ay nakapag-garner ng pinakamaraming user. Okay? Maraming subscriber. I think kung ating doon titingnan ko dito right now ang Facebook ay merong 2.38 billion na user. Okay? 2.38 billion. Biro mo, dami yun. And then, tinignan ko yung ranking. Sino ba yung pinaka-highest na bansa na gumagamit ng Facebook? Well, number 1 doon ay yung India. Okay? With around 200 million na subscriber. Biro mo, 200 million. And then, yung pinaka-lowest ay yung United Kingdom. Okay? Tayo sa Pilipinas, nasa gitna tayo. We have in our country right now 68 million subscriber ng Facebook. Di ba? 68 million. Tanong ko, sino rito ang walang Facebook account? Meron ba? Oh, meron isa. Okay. Sino yung wala pang Facebook account? Dalawa na. Isang babae at isang lalaki. Meron ba rito? Oh, tatlo. Okay, walang Facebook account. Okay, meron pa. Meron pa. Well, wag po kayo ma-open. Karamihan po nagtaas ng kamay ay yung mga senior citizen natin. Okay? Sabihin, karamihan ng mga kabataan ngayon, kayo ay Facebook user. Meron kayong account sa Facebook. Well, let me use that as a illustration. You see, pag ikaw ay maghahanap ng kaibigan o nag-open ka ng Facebook, di ba sa taas niyan, meron kang tinatawag na mga possible friends mo. At bago mo siya i-click, i-like na maging kaibigan, magsisend ka ng request sa kanya. Pero bago mo siya maging kaibigan, titingnan mo muna yung profile niya. Ano ba tao nito? Maganda ba siyang kaibigan? Ano ba yung sinasabi niya sa buhay niya? Ano ba yung mga doon? Di ba? Titingnan mo yan, titingnan mo muna. In other words, parang sinasize up mo yung taong ito. May mga pagkakataon sa Facebook na minsan may mga kadoble kang pangalan. When I open up a Facebook page, I found out meron pala akong kapangalan. Talagang complete na Jaime Saguindan din. Yung middle initial lang ang wala. Sabi ko siguro kamag-anak ko ito. And siya ay isang high schooler. Siya ay nakatira somewhere sa Malabon. When I found that out, every time ako ay pumipirma o nagsusulat sa mga document, I always see to it na sinusulat ko yung complete name ko, Jaime A. Saguindan with Junior. Kasi ayaw ko na baka magkamali ako. Pag magsisend ako ng doon, kailangan, ako yun. May mga pagkakataon sa buhay natin, akala natin, tama na yung ating paniniwala. Kasi, for example, siguro matatanong, you can answer me this. Sino sa inyo rito magsasabi na, Preacher Jaime, kumpleto na, kumpleto na yung aking kaibigan. Ayaw ko nang maghanap pa ng kaibigan. Meron mo magsabi rito? Di ba wala? I mean, lahat kayo, you want to have more friends, especially sa Facebook mo. Pero ang problema rito, may mga pagkakataon na pagpipili tayo, minsan yung pinipili natin, baka nagkukunwari lang siya. Katulad rin yan ng ating paniniwala. May mga pagkakataon, akala natin, okay na ito. Ano siya, yung Christian rin siya. Nag-attend siya ng church. Naniniwala sa pinaniniwala ko. Pero minsan, nagkakamali tayo. Bakit? Yung pala, nasa harapan lang yun. In reality, hindi. Di ba? Sa Facebook, kailangan pag mag-click tayo ng kaibigan natin, tinitingnan natin mabuti. And hindi tayo po pwede magsabi na, tapos na, kumpleto na yung line-up ng ating kaibigan.
Hindi na ako magkakaroon pa ng kaibigan. Close na. Ito na yon. Then yung Facebook mo, meron ka lang 16 na kaibigan. Di ba? You still want to have more friend. Tanong ko sa inyo, sa ating mga kaibigan ngayon, ngayong umagang ito, naging kaibigan mo na ba ang ating Panginoon sa puso mo? You might say, Brother Jaime, kaibigan ko na siya. Kasi nag-a-attend ako ng simbahan eh. Kaibigan ko na siya kasi yung bata pa ako, nabaptize ako eh. Well, tingnan mo mabuti. Baka mamaya, yung sinasabi mong Jesus ay hindi yung tunay na Jesus. Kasi marami ang papanggap ngayon eh. Ano ba yung tunay na Jesus? Ito yun. Yung galing sa Bible. Mamaya ng konti, imbitahan namin kayo pumunta sa harapan. Imbitahan namin kayo na tanggapin mo sa puso mo yung tunay na Kristo. Hindi yung sabi-sabi lang ng relihiyon, yung sabi-sabi lang ng iba. Hindi mo talaga tunay na kaibigan. Di ba? Sa ating mga kabataan, sa ating mga bisita, okay, do you have the right Jesus? Can you say to me, Brother Jaime, close na yung puso ko, I will no longer accept any friend. But ang tanong dito, do you have Jesus as your friend? Do you have Jesus as your friend? Well, kung wala pa, medyo parang hindi kumpleto yung buhay mo. Ang dapat mong gawin ay tanggapin siya sa puso mo bilang kaibigan. Well, tanong ko, ano bang klaseng kaibigan si Kristo? Okay? Bakit kailangan mo siya maging kaibigan? Anong klase bang kaibigan si Kristo na kailangan mo siyang maging kaibigan? Let's again open our Bibles to our text in John chapter 15, verse 13. Okay? Buksan natin ulit doon at basahin natin. John chapter 15, verse 13. Ang sabi rito, greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friend. Greater love. Ano bang tinutukoy dito? Itong greater love na ito yung pagmamahal ng ating Panginoong Hesukristo sa atin. Na kahit hindi ka niya kilala, kahit hindi ka niya, actually, wala naman ikaw pwedeng ipagmalaki sa Panginoon eh. Di ba? Pag ikaw ba ay meron ka bang pwedeng ipagmalaki sa Panginoon? O Panginoon, kunin mo akong kaibigan kasi ako yung pinakamatalinong tao sa buong mundo. Can you say that? O Panginoong Jesucristo, please accept me as your friend because ako yung pinakamayaman na tao. O ako yung pinakaganito, ako yung pinakaganyan. Well, actually wala eh. Pero doon sa verse na binasa nito, kahit na wala kang pwedeng ipagmalaki sa Panginoon, He wants you to be His friend. Greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friend. Ang Panginoon, He was willing to give His life for you para maging niya kaibigan. Ang dapat mo lamang gawin ay tanggapin ang Panginoon sa puso mo. O kung sabihin mo, Jaime, ang gagawin ko? Mamaya ng konti, tayo magkakaroon ng invitation. If you want to know more, I want you to go here sa front and someone will be with you and explain to you kung ano yon. Hindi ka niya lolokohin. Bakit? Lahat ng sasabihin niya nanggaling dito sa Bible. At pangalawa, yung taong kakausap sa'yo, siya yung magiging kaibigan mo sa Ekklesia ito. Pag kinuha niya yung pangalan mo, kunin mo rin yung pangalan niya para every time pupunta ka rito, siya na yung magiging kaibigan mo. Kasi sabi nga nun dito, greater love hath no man than this, that a man lay down his life for his friend. Pero sino ba yung kaibigan ng Panginoon? Let's go to the next verse. Sabi rito, okay, verse 14, ye are my friends if you do whatsoever I command you. Diba? Ikaw ay aking kaibigan. Si Kristo yung sabi sa atin ganito, gusto mo ko maging kaibigan? Sundan mo yung command ko sa'yo. At ano yung command yan? Tanggapin mo siya sa puso mo. Actually, He's giving you a command.
Di ba? So, let me say this again. Do you want to have a friend? Or do you have the right friend in your life? Well, if the Lord is not in your heart right now, you have not yet met a perfect friend. Yung mga examples na binigay ko sa inyo, mga earthly friends yun eh. Di ba? An earthly friend, katulad ko, may mga limitations. Minsan, nagagalit ako sa kaibigan ko. May mga pagkakataon sa buhay ko na yung kaibigan ko, inabandon ako. May mga pagkakataon sa buhay natin, yung kaibigan natin, hindi natin nakukuha yung dapat natin makuha bilang kaibigan. Bakit? Tao lang yan eh. Pero si Jesus, Kristo, siya ay perfect na kaibigan para sa atin. He will never leave you nor forsake you. He knows everything na naranasan mo ngayon. And even right now, He is now knocking at your heart. You might say, Preacher Jaime, buti nga nagpunta ako rito eh. Mali yun. Ang pagpunta mo rito, hindi po aksidente yan. Meron pong plano ang Panginoon sa puso mo. Sa ating mga bisita, yung pagpunta mo rito, huwag mo siyang sasayangin. No, pupunta ka rito, lalabas ka, walang nangyari sa'yo. Mamaya ng konti, we will give you an opportunity to know the Lord Jesus Christ as your friend, as your Savior. Please, huwag mo siyang sasayangin. Mamaya ng konti, magkakaroon tayo ng invitation. I want you to be here in front. Kung ikaw ay nahihiya, you can ask yung nagdala sa'yo rito. Sabi mo, samahan ka rito po sa harapan. Habang lahat po tayo nakatayo, lahat tayo tumayo, tayo po yung mananalangin. Pagkatapos po ng ating panalangin, tuwagin ko po si ex-preacher Jody Alansalon to lead us in our invitation. But before that, tayo po'y manalangin. Panginoon Diyos, salamat po muli sa umagang ito. Salamat, Panginoon, sa pagkakataon na inyong binigay sa amin. Panginoon, salamat sa pagkakataon na pinahayag ko po ang iyong salita at kayo na po, Panginoon, ang manguna sa pagpapausap sa mga taong ito, sa ating mga bisita. Naway maintindihan nila, Panginoon, ang kanilang pangangailangan. At sa aming invitation, Panginoon, sila po ay pumunta sa harapan. Ito po ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Very good. Maraming